Burnok. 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 Ano? Turog-turog ang tao, digdiyaong ka na naman. Alas 8 na, may kurupyo baga. Ay, nagkakaturog ka? Ay dae, nagkakanta ako. Nailing mo kakaturog ang tao, digdi mapot ka pa kung nagkaturog ako. Hala naman kita, para ako naghahapot. Ang haputon mo kaya pa de. Sa warang isip, nailing mo ako nagkakaturog, mapot ka pa. Buda, pakalog-log mo sana, nag-iba sa parong. Puta, nag-atot ka? O inda, taday ako nag-atot. Angin mo tawaga, angin mo ta. Harani sa dungo ta, bada yung nakaparong mo. Yung manyani ako. Malain ng parong. Yung manang ganda, no? Malayo ng parong. Garing lapang kino. Now you know. Maiba ako pa di. Kasubago ba yung maaga? Nag-burnout baga? Nag-burnout tigdi sa indo? Ay, sakso yung agang maalas dos? Dahil may pa yung pa di, dahil man nag-burnout. Dahil man. Maliwanagong digdi. Puto duman, kataning masa ng harong tandua, mapot ka po ng burnout digdi sa muya. Babwa ka? Oh no! Puro ba niya sa ginubatan, ay manda nag-burnout man, tapos mapot ka digdi sa kuya. Malidi ka araw kaya ni oras, matanga na. Mapot ka lang kung nag-burnout digdi uda eh. Patal ka? O, ngunit nga maraman mo. Si Kuya Silrico, nag-chat sa kuya. Ang sabi sa kuya, ginibo suharong ni Kuya Silrico na barilihan, suharong. Oragan mo so ilaw, imat-imat na. Kulang na si Kuya Silrico, magbailig kang careless whisper. Ano? Ano na ka pa di? Mauli na ako? Mauli na ka pa di? Mauli na? Maray pa. Uy, masa nakataning ko masa na ang harong. Madigdi pa tamapot sa nadigdi ko nag-burnout kas bagong maaga.